So ayun mga pars, ang magandang morning sa inyong lahat. At ayun, ngayong araw ulit yung paggawa namin dun sa kay Rica, dun sa Balatan. Yun. At time check natin ay alas 7. Hindi pa ako nakakalis dito sa bahay kasi may ginawa pa. Yun. At siguro sila nandun na yun kasi maaga lagi yun sila tatay, Gatso. Nauna na yun kasi sabi nila maaga sila kasi kagabi nandun ako. Doon ako sa kanila kagabi. Tambay ako. At ayun. At sana po subaybayan nyo pa rin yung mga vlog namin doon araw-araw. At yun nga, natapos na kami sa project doon kila Badit. Yun, maraming salamat po sa pagsuporta nyo, panonood yun, sa mga vlog namin, mga sponsor na walang sawang tumutulong. At yun po, yun, tara, samahan nyo ko ngayong araw. Ito yun, may dala akong mangga, bibigay kay Rica kasi mahilig yun sa mangga. Kasi konti na lang yung may mga bunga ngayon na mangga dito, mapaubos na. Kaso dito sa amin may mangga na nalit yung pagbunga niya, kaya mayroon pa siyang bunga ngayon. Ito yun. Kagasolina pa ako. Yan, papunta na ako ng Balatan. Ito yung way. Bali madadaanan dito yung bahay nila Mary. Ito okay. Amo! Amo daw kami ni Kuya Po. Bilis di maka ni Kuya Po. Amo! Kaya namin daw pa tayo kasi ginagawa ng kalsada sa lubungan. May pa-plugman. So ayun, nandito na nga ako sa Balatan, dito sa bayan na ni Rica. Nandito na si Utol, Gatso. Pero ulit saka si Satay nandun, tinitingnan yung lalagyan ng poste. At naghintay kami ng go signal ng matanda kasi siyang may alam. At yan, dyan na sila Rica. Si Jan. Kanina pa si Rica nag-aalok na kumain kaso wala pa sila. Sabay-sabay na sila tatay. Sabay-sabay na lang. Almusal muna daw tayo. Almusal. Amoy. Yung mangga pala. Hindi natin ng mangga. Rica! Kaya namin paman sa mangga. Ay. Thank you. Una naman, ilaw adi? Ilaw? Paano ka na? Paano mo? Nauri kayang magbunga. Binigay ko kay binigay yung mangga. So yan po, mainit na. Bali yung gagawin namin ngayon dito yung poste ng kuryente. Yan. Kasi papalitan yung poste ng mga bakal, tubo. Nandito yung linya ng kuryente ni Rica. Yan Alam ni Utol yung baba natin. Tag-isa kaming butas. Isang perno. Yung kuryente kasi mababa.
tanawin. Yung si Utol sa unahan. Yun, Nia. Yung si Utol, si tatay. At kunin ko yung perno. Tumiram ako ng perno dun sa tatay ni Kuya Eme. Dito ko sa Nia dadaan para mabilis. Malayo ang tingin, wala namang tinatanaw. Ayun yung perno. Ito yung perno, nahiram ko. Para mabilis yung gawa. Kasi mainit. Hindi tayo pwedeng magbabad dyan. Sigurado, mahina tayo sa init. Mas makit yung ulo ko. Yan dito ko mag-uukay. Yung tinuro ni tatay sa akin. Dito raw. Dikit lang sa pader. Ayun. So yun po, pinatigil kami. Pumunta yung tatay ni Kuya Emi kasi nagpaalam siya dun sa mayari nung lupa. Ang problema, bukas na lang daw magsimula kami kasi parang pupunta ata dito. Hindi ko alam kung ano sinabi. Kung sana nakaukay na sana ako. Malalim na sana yung butas. Si Utol din nakaukay na rin. Yun, balik na kami doon. Bukas na lang daw. Ito yung tandaan ni tatay sana. Isa, dalawa, pangatlong poste. Bibiro yung kasi tatay. May inis to. Sasabihin ko, tatanungin, ba't kuminto kayo? Sasabihin ko, ang init tayo. Ito yung
Apat. Ay, napakainit. Mamaya na. Init. Bad trip yan. Mamaya na lang. Init. Lagay mo dyan. Ha? Bakit? Dyan, mag-okay. Huwag na. Hindi, pinano. Sinahinto. Ni, Yung may-ari daw. bakit? Bukas na lang daw. Pupunta ata dito. Sabi nung tatay ni ko, Amy. Pinento. Oo. Malalim na sana yung naukay ko. Tumawag sila. Oo. At yung pumunta dito yung asawa ni ni Ricato. At ayun, thanks God at nanganak na pala si asawa niya. Anong tao nga? Bye. Babae pala. Ayos. Congrats. At magaan yung panganak ni Rica. Okay, nandito si At ayun, shoutout nga pala dun sa dun sa kila Badit, Nona, at kay Ate Jenny, Amo, Nona, kagod na. At dun kila Ate, lahat sila dun, kay nanay, kay tatay, yun. Shoutout sa inyong lahat. At dito na naman kami sa panibagong trabaho, panibagong gawa. Yun, kay Mar, yun. Minsan videographer ko. At kay ate dun sa likod. At kay kuya na labanderong. Sayang ang tato. Ayan. Ayan! May dumating na bisita. Isusundo kay Tintin. Yan. Na gusto magkaroon ni Mr. Oh, lupit talaga. Sige rin duwagin mag Sana all may kuryente na. Magsawa sa mga panawagan na. Flavio! Yan, si Flavius. Dagos mo na eh! Dagos! Hi! Practice na yun, eh. Practice, pang pagkisi-kisi. Hindi pa tingin ka sa rumawan, kamubin. Nanay ni Jan. Kali si ko, Maria. Ayan, magluluto sila ng ulam. Ayan. Nandiyan na. Ayun, punta kami sa labas. Kunin namin yung Kunin namin yung bakal. Ito na yung bakal. Nakakutin namin. Kulatso. Yan. Akot na kami ng bakal. Yan si Utol sa unahan. Kagatso nandun. Dala ni Kagatso yung steel matting. Yung kagandaan dito sa Balatan yung tanawin. Yung kakamis dito. Kaso dito medyo malayo lang yung pinaghahakutan ng gamit. Kahirapan bahay ni Rica. Ayan po, balik ulit. May babalikan pa kami na bakal. Okay. Si Otol.
Pangalawang bakal. Sabay. 1, 2, 3. Okay. Gagawa po kami ng tulay. Tingnan natin yung Tikman niya na. niluluto ni Rica. Uy, amoy. Adobo. Adobo. Hello, Kit. Kit. Hello, Kit. Kit. Binuksan na. Amo pa tayo sili. Ha? Amo sili. Adobo. Adobo. To update, adobo update. Parang luto na. Amo na tayo. Hinigbak. Hinigbak na. Pinatay na po. Ayan na. Wait. Talaga. Yung pagkaluto na naman. Bagay, magpausap to. Uy, amunan sa ulaan. Parang nito. Ayan, mag-ano na si Erika ng pagkain. Doon na lang kakain sa labas. Lord. Kain tayo sa Tara po, kain tayo sa labas. Ayan. Dito kakain. Mas presko. Ayan dyan. Dyan, Domi. Amo? Masarika. Nagsasandok ng ulam. Amo ay. Ito, laing na may santol. Santol na may laing. Kanin na may adobo. Santol. Kanin. Yelo.
kutsara, plato. Ay! Yaw! Ako pagkaluto na Rika. Pwede kita natikman. So yan po, kakatapos lang namin ano. Tapos namin yung break time. Magtungod. Ayan. Ako na tayo. Ayan, kaya pa ito. Yung pang uli siguro, may kasi Ha? Ah. Pusok yung mga ano, mga talsik. Ngayon lang to ah.
Ay, paano pa talaga? Ubusin ko na yan, naputulin. Ay. Kung yung kapag nito bumalbal, tapos na lang ito. Ito ko muna ang electrical tape guys. Running wild.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat Ilan to ito? the city street. Ilan birthday ka na? We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Ulan na. Chase the night. Ayan na yung mangga. Dalaw kanina. Binalatan na ni Rika. Matamis lang, di maasim. Ubus na? Yeah. Malasa na pala. Sige. Yan. Ang grabe yung lakas ng ulan. Against the light. Lakas na ng ulan. Ayan o.
hanggang dito na lang yung vlog na to. Maraming salamat po. Walang araw namin dito sa buhay ng Rika. Rika, yun nga, matapos kami din sa Bitlon kila Binalit at Mona. Alam bumalik kami dito kay Rika. Yun. At salamat sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta at mga viewers. Ayan po ang internet ng maraming salamat. Bye-bye!